Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center in the Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba nga sumangbay di programa? Dear Manong Nemi. Kada ito pagkayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablawag at rimbag na bigat kada kayam nga sangapada. Papagayam mi, pag-share di programa tayo, share. Katadanan nyo, ti may kadua nga pakasaritahan, nga hindi pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the third week. Third week na po tayo. Third week, iti bulan ti September. Ti pakasaritaan ni Rowena nga napuuluan. Agsubli akto. Urayan ka. Ama. Karida jay, agsubli akto. Kunana, pagkatapos, sungbat na, urayan ka. Agsubli akto. Urayan ka. Matungpal nga tarita nga kari, asino dagiti nagkari. Padanan niyo papagayam, deto'y pagkasalitaan ni pagayam tinga Rowena, itari deto'y ngaldaw papagayam. Hintayon na iruging ibasa deto'y pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Rowena nga napoluan. Agsubliak to, urayan ka. Sa gudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tinga Rowena nga napauluan iti agsubliak to, urayan ka. Kuna dito'y, Dear Manong Nemi, mabisinak kon. Mabisbisinak unayin Manong Nemi. Ore lang kudrepen di ba nagkitak. Ngay maumit layangan iti. Mangitinag. Ito ore manukuma. Ore piso. 2 pesos, 5 pesos, 10 pesos. Iti nakatayang ang dakulap ko. Adaak Manong Nemi iti sikigan di ba isang restoran. Aw malat mangipadawat kaniya karagitay pansit nga saan ta nakaykayat uno anyaman nga taraon nga saan ta nakaykayat tanong sumreka kamet bugtaw kandak bet nga parwaren tanarugitak nadungritak Manong Nemi ken ibagada pa nga pang sitak matbataya ko ni tibisin kasi andag palimos po makarindak ko ori basit laeng tapos sa anak nga maulaw gamit tinalaos nga bising ko. Iti makita ko Manong Nemi nga da ko malalaki nga sumrek iti restoran nga napasardeng iti matalyaw na. Kitkitaan nak
imadang ngay masdag, inaput na ti agong na. At ang atamad nga talaga nga angot ko. Kitkitain nak, kitkitain mat. Aguni ako bagag ko mga bisinak, gam kaslawarin ti pigsak. Di kuhan, kinaot na ti bulsana. Nangirwari ti bariya. Coins. No itad na amin na tarin akam na nga coins. Siguro, makagatang ako ni tinapay. No, nagtanga mabaling ko pamadpad. Ngamin subli na matlaing manong na imi ti bulsana. Sa imadang pa yung masadag. Ngam sanan nga naput pa ti agong na. Mabising ka? Dinamag na. Nagtung edak manong. Mabilang, ha? Uray na. Simrek ti lalaki manong nami nga samot nga iso ti makon nga gwapo. Sa medyo nadulpet-met ti langana. Nadulpet ti maong nga pantalon na ken na. Nadulpet ti rubber shoes nga sapatos na. Ada jacket na manong nami. Kasi lagagapo na ti biyahe. Naka bagpack. Wen, kuso-kuso pa di buok na. Idi agsubli manong nami injaya na tiima na. Way ka, tulungan ka tumater. Itilikod ti restaurant ti pangidasaran na ti kananta. Alangan mo't nga dito unag ti restaurant ti sumrekam kat saan na kakaya tapastriken kapag tigas tangalangam. Kinintaw ko iti management dato ng restaurant. Nga di tatalikod. May prepare dati lamin saan di talikod. Sa daidasar di order ko nga makan. Megan. Oh, timoyat? Kung anak pa lang mabising ka. Saan lang ang sikat mabising? Pati siya. Naggabuwag ti adayong, nagbiyahe. Mahigdag pa siya dito eh. Ito yung probinsya. Nakadayo akon. Agad adventura. Awan turong tibiyag ko. Dandarin maibos ti kwartak. Ngayon doon maibos. Diyak tula mo no. Pangalak pa ti kwartak. Habang kanta kwartak, mga anak. Naong pagturogak. Agtsikinak. Sakto manin. Ano? Agpadpada ta. Palaboy. Orisyak. Tilang pagdiferensyanta. Awang kwartam, ato kwartak. Na dungrit ka, siyak, medyo lang. Anak pinagdigos. Oh, di ka kadig makatakder, kapag ibisim mo. Kaligan mo tumakder. No, kahit mo nagbihag, tumakder ka. Tulungan ka. Sige, iyawat mo ti imam, tapatakderan ka. Narugit ti imam. Lagayan nga narugit, tapi di ka agbugo ngamin. Kabang sinda ka rin ni tao. Yung apay di kagdigos. Apay di kagsukat. Ang pagsukat ha. Kasusapo ya. Alam, mekan. Inyawat ko tidakulap ko manong name sana pulos ka nagamak numampay. Nakangis-ngisit ti kuko. Tanarugit. Kanda to dakulap ko. Nakalaglagan ka magkayam. Nakakotong ka. Gapot naman manong siguro mangan. Sige. Surutan na. Alangan mo't nga kibinin ka. Nagkibinda ng mapantalikod na restaurant. Magnatad to yung dito si kikat ni restaurant. Surutan na ka. Sige. Surutan ka. Naslasanak pa lang nga mamati manong naming at dakas kada ito nga lalaki. Nang jaya kaniyak, ngagkalanglang kam kanong amangan. Kinaot na itay ti bulsana, kat nang rakam iti coins, ngimsan namat ngindad kanyak. Kunakla numapan gumatang iti makan, sana itad kanyak, tay kuman nakasupot nga pansit, ngimsan mat. Ninayaban nakmat manong iti likod. Sadya ka nung agsaong kam nga mangan. Dinak kadungrit, dinak kabangsit. Asin nga tara ito nga lalaki.
And then nga idasar nga makahan manong nami itilamisa nga na plastar ti good restaurant. Ato di kita kumpit ng ilaw nga mada waiter manong nami nga mangbugbugaw. Sir, ready? Abi ngamin sir nga di yung kayat nga kayo ng gamangan nga siksika. Apa inaiban nyo nita ngagpalpalamang nagdungrit. Sigamit. Ori na dungrit padatay nga tao na ito. Mabisin, apa hindi pa kanin. Kang kanayon sunad ta. Mga alakamang gidit palanggana. Ikam ti danom. Tapagbugwan na. Ilan? Tumbalkan. Kang kato ti dakkalatip mo. Iwan sir, sige. Nangalag pa isumanon na imiti palanggana nga dadanom na. Sana hindi so. Sa kuna ti lalaki. Nagbugo ka. Agdaramos ka. Nakangising-isi taropam. Sige. Ay, waiter. Sir? Apay, di ka nang alas sabon. Idanom lang tibagam sir eh. Tarantado ka. No danuman nga pagbugwanan na kada sabunan. Sorry sir. Paunay ka matin. Makita mo nga, danom nga pagbugwan. Siyempre, da sabon na. Makita mo tikas tanghalaga na ito yung babae nga palpalama. Sige, mabiglang sir. Oh, dadanti sabon. Sabon kan. Agdaramos ka. Agsabon ka. Waiter, sir. Apay nakakapsut ka. Oh, tip mo. Ay, thank you sir. 5 gasot. Alalan, hindi pa mga nagdanom. Di pala subrot ni Dabanyo sir sa digos. Ako magpagsukatan na. Di ba naggumatang sir? Sarin. Basta natin, nagdramus ka ng bugo. Si Kamit. Mabayag una yung mabisinak, mabisinat isuna. Nagtungpalak manong nami mo na binagkuhak, ditakulap ko sinabunan, titakyag ko sinabunan. Sa ako diraromusan ti rupak, manong nami nga sinabunan. Waiter, ay, sir, talaga nga nakurang latawat ay abay basit 500 intib ko ken ka. Ana pati masapol sir. Kiti pagpunas na ngay. Ay, mabiglang harod sir. mabiglang. Nangala manong name iti basit. Di mo daan nga tuwalya. Nadalos padlareda? Nadalos sir, kalaba. Ano baso usaran nyo? Pagpumpunas mi tilamisaan. Sige latan, basta kalaba. Iniawat na manong name iti tuwalya. Bunas ko tirupak. Titakyag ko. Ili talyawag ti lalaki manong na medyo nakigtot. Na nakakita tirupak. Kit ko na. Nagbinas ka madgayam. Ay. Nakalininis tarupa mo na eh. Ako madungyar na. Mabisina ko. O sige, tugaw kan. Tugaw kan na makantan. Sakit mabisinak matin. Manong naming kapot na mabisinak talagang hinalistuak tinangan. Ka, baka maltutan ka. Uno maikawat na tiyan mo. Ha? Orasan ka, hangka pinangal daw. Sana ka pa yan namigat. Sana ka ng rabi. Sana ka namigat. Sa ito lang ang mga anak. Kaya doon, lumlum na yung kanjinit. Orasak. Naladawa ka ng aldaw. Nagdadayot ng kapwak. Kahit ko lang makita kin madanon dito ng probinsya. Among ka din nagpaspasyarak. Agtuturak dito yung pagilyar ng Pilipinas. Kahit ko lang may busti kortak. Nagkakatawan niya. Biyag. Kahit nakanulang ang may busti kwartana. Isong agpaspasya na agtuturo dito Pilipinas. Siyak, kakaasyak lang ha. Agkid-kid daw ti, uray piso lang ko ma. Tapos ti gatang ko ti kanek. Tapos saan nakamatay ti bisit. Idin to ta isuna. Aggas-gastar ka na ti kwarta. Napsog ako manon na iminumak. Tumakberak. Papanam. Tugo ka. Abay na papanam. Awan, umit lagayam. Di agtugaw ka. Agpalpa ka.
tanto may bising ka. Di ako order tanto manin. Kitkitahan na taglawlaw manon na imi. At sa pulam, Sir, inutit kasi ganito yung pagdagusan. Ito yung hotel. No, inn. Ito yung pagdagusan. Diyan nga banda. Sud makitkita. Gat ko tagina na eh. Ang pandungag ti biyahe. Agore ka. Sumort ka kanyak. Ha? Huwapay ka daw ka. No, bising ka tumanin. So, tumat bang pakan ka. Kasi ka sumurt kanyak. Agpatpada tamat ka palaboy. Tilang nagdiferensyahan ta. At da kwartak, awan keng ka. Ngam dandani maibos ti kwartakon. Kaya ba uminom? Waiter! Ay, sir. Serban na kami kapag nalpas. Sir, nalpas kayo na. Umong ko na tinakanan yun. Kaya may betagorder. Ano ti arak yun ta. Beer lang, sir. Kaya nung kidawak ti hard. Mapalimot, mapag-umatang. Inuwan ko na mo, no? Another tip. Sir, si kamang pala yung ti. Lalaki nga, nangitable ti palpalam ha. Luko, nangitable nga naan niya nangitable. Apay bar ditoy. Hanan, sir. Di kami lagamak, nabagsitsa. Isang nga rin nga pinagdirampus ko. Kas makita mo, naglapsat. Ungarot, sir. Ito makita ka nakadaramusan ka, nabugwan ti rupa ng nagpintas gayam. Ito hampay nga na nagdaramos. Jacket nga asid ka na. Logo ka. Iyalan nakti, alam na kami ko. Pulutan, ken beer, para ken kwa na. Siyak, ilan nakti barandihan. Te hard. Oh. Ialam amin na ta. Kukam ti suplina. No, ni Sir Matt, iyalak amin sa kwak ti suplina. Dapat suplina na iyalak amin. Loko kahit makamukhang agwa isa na. Ididumtengen ti arak marong nemi. Inlokatan na kitibir. Para kin ka. Sana kami ninom. Kanda request ko minom ka. Yan da nga adamat karga ta tiyan mon. Sa adapin nakadagas sa rapulutan. Waiter, sir, ano manin? Hanak ka pa mambano at amno day bagak. Dalisto ka. Ikan na kamti silaw dito ya. Awan silaw na to, sir. Mangiremedyo ka. Ang kita ka extension dita. Sa mo igalit na bimbilyo dita. O, nalpas. No, at the dim light. Sa kanto mang produce the music. Alam ni sir. Bakas lakas lakayat mo nga isala isuna. Ni Miss Agpalpalama. Kito, ano kayo na nagsala? Nagsala kami. Di ba? Di kan sapahin iminom sir. Nabartek kan. Makabartek tilangan na. Gusto ka, sir. Pintas tirupa na. Tsaka mo manong na iminorumpe nga pagtalkak. Digito nga lalaki. Nagbatbadad nga narasaw. Ngayon, di na kumamat tinulungan. Nga pinakanda ito nga lalaki. No? Saan nga na siya at panagpuspuso na. Agad adventure ka no manong na imi. Kaya't na kanong maibus ti kwartana. Kaya't dandanin maibus. Manong nemi gabot na kahit kong pagustuhan. Pinadas ko ti iminom. Kalpasan nga imbasok. Tidagyan di beer. Sa ako ininom. Mayat-mayat. Nagayimas matgayam. Oh, han? Nagayimas, di ba? Glamis na lamis na. Nagmayat ti lamis na, di ba? Siyak mat. Diyak ba't ako susar ti ice? Diyak kahit tinamis. Kahit kuno brandy. Awang pulos laok na. Idiretsok. Tapno marignak. Ti talaga kin ng brandy na. Amang ganda nga adun na kita naman nga arak. Agkakangina.
Among ka di nga, adun din na panagkapaset ti Pilipinas. Among ka di nga adun di kiti naramanak na babae. Dakas ka di nga tao. Anak ang tiba ko nga dakas. Apay no dot naraman akong nga babae dakas ha. Kat adamat pagbayad ko. Di kiti magatgatan. Nadanak man di girlfriend. Kaya mamam ka di. O kwarta lahin ti kamkamatin na kanya. Rupa ti kwarta. Inayat nak lang nga po ti kwarta. Katsi ka. Abay nagbaling ka ang palpalama. Awan kayam. Tsak pa amot naga mo ah. Di mo't pa nga minimbaga. Di mo't kami sinalutsot. Oras ka. Tsak mo't amot naga mo. Nasip nga yatin, rabiin. Kat ana oras itay rugyan ta timangan. Naging gana ta, di mo pa amot naga mo. Tsak pa amot naga mo. Crazy niya. Anot nagan mo? Siyakti mo na ng mga baga? Muna si ka. Ladies first. Siyak ni Rowena. Rowena? Siyak man ni Nelson. Mabaling ka din nga agraib na dakulap ta. Injaya na tidakulap na pinatpatak man. Sana kung nga galumi ima, tanabugwanin di ima. Nakang iskinsit lata takukom. Agpaikukuak to. Dapat lang. Dapat na may katigita ngisit ka simrek nga rugit yan takukom. Ken hagdigos kan to sa kagsagaysay. Hawa ka dita arwatam nga pagsukatan? Hawan? Abay yung palubos mo ka kastitibiyag mo. Sangko sinungbatan manong naiming kinargaak pa ti arak o nubir ti basok na ibuskon ti maysa. Hilo katagnak manin. Kasanod kaadot may ibus mo. Tsaka mo. Ito lang mapadasak ti minom. Siguro, ito no may ibus mo ti talo. Baka nalingkan to nga istorya. Baka maibagam to no, anya ti kasasaad mo ti biyago, no, ape nga nagbaling ka nga asto, nga palaboy, nga palpalama. Kitpud no, ti ko na naman, no. Naibus ko ti talong ang puti ti beer. Light mat lakid di Ana, istorya kan? Siya, mariknak matin dinom ko. Awat Lagi mesti minum. Naroon na ng brandy. Ubigang pwede na ulilak, tiin na kinama. Wow. Wow. Kaslagpat pada ta. Inalanak ti kabsat ni nanang ko. Sadyaya ka nagnaed. Di ba kadakes? Tinagabodak ti pamilya na. Oh, parang comics, no? Hadwan na kasat istorya. Dagiti palaboy. Agaskan ka, naulila na nga demang. Nagyanda ti kabagyanda, ngayon na irumenda, pinagbalinda nga katulong. Di ba? Kasi ti istoryam. Gasjay. O, kita? Ibag doon nakabasa ka. Nagraduarat ti elementarya. Ngayon dakon ti high school. O, hindi bumalasang kan. Nga makita da nga adalapsat mo. O, baka amokon. Adalang rames kang ka? Mangrames ko makanyak. Sino? Ti asawa ni auntie. Hindi pa lang ya. Madmadlaw ko nga dadaka sa panggap na kanyak. Kaya may sangal daw. Madamak nga ginaw. Pidali ko dan nakiding ay narako. Kadi. Uwen. Kat nariknak tinakatangtangkin ko
Pinalikodan na kay narakop ket nariknam di nakatangtangken. Nagloko na itang ulit mo. Ano, dinaramid mo. Najigamak nga plato. Impang urok di ulo na. Oh? Huwen. Ket. Ang kupay ng gulpe. Nangalakpet sa bali a plato. Tapno ulit ka pang uren. Ket. Dadyan. Naarinok-noken. Napatay mo. Tsaka mo na napatay ko. Basta timartarayak latan. Bagpet na nakachinayasak. Tarayak nga taray. Taray nga taray. Kaya di mo amon no sa dinupnap na panamon. Aging ka nakadanong kayo dito nga lugar. Kasala nakapapate niya. Nimisutipod no. Inom ka ba eh. Inom. Ado pala kwartak. Ore ka sa not, kadot mainom mo, kabay lang kabayadan. Okay? Tinaudi nga nang kumanong naming malagip kong istorya na kat nagkatang-katang. Dapan, simbrang akas katulong ngam day jay. Panggapad na ramisan. Agtaray tumanen. Ato kanot na-strike na nga trabaho manong naming nga may mesat gapunan o apay nga handang nga hangag paot. Agkalikagom, kalikagumanda talaga tipan nakaramas na. Uno pa nang tagikuada king kuana. Jagmat sinaldsud manong naming no awan tinagbalegi. Yung bakamat no timbaga na pa yung malagip ko. Awan din timayat nga maya mangalakan niyak. Kamani po di dagkatang-katangak. Awan mo din di pagsukatak. Sa anak mo din nagdigos. Inarantak pa yun nga. Talaga nadungritak. Tapno, awan tag gandat na magramas kanya. Mawatakon. Talaga indrantam din nagbalinan nga nadungrit, nadugyod, napangsit. Tapno awan ti mangramas kanya ka. Uwan, kasano nga maturog ka? No, dalakid linong na. Kaya na mabaling ko nga pagindahan. Nagindahak. Nga, ore madaldalapos na ka. Kaya awan din nakaranakin ka nga natay drug addict ko mga ore na dungurit ka kat rin namas nakakuma. Awan met. Meaning, you're still virgin. Iso nga minting gunam-gunam ko. Nga kayat ko sa lakniban. Tidayo ko. Opo. Si kamang pala tagpal pala mga palaboy akas to yung virgin ko ba lang. I drink to that. Inumak na itang paset na. Nabartek kan samat ten. Nelson. Amang ba't pala di bagbagak? Okay ya? Amang gusto ya. No sa dinumanti kayot ko papanan, kat makadano na, no adda arak, ang gordera ko minumak. Tsaka muntan no, papanak. Anda nagidi kong daway nga makariingak ang dakit ti unang ti pagbalutan. Anya? Tinilundag ti pulis tao man ti papanak. Sa dagpag paumyanan nga pag-usawan iti pagbalutan. Jay, sa taktuman palubusan nga pumanaw. Hindi. Nabarde ka sa akong person. Pamanantan. Kayat mo? Hinta maturog iti hotel. Siyakti makam mo. Hantak ka pastrikan nga podcast yung harawan. Siyakti makam mo. Adakal ti may kusta. Nung kwartak da di gwardya, pastrikan da ta. Ore di bellboy. Pastrikan da ta. Anak ko matbibiyang da, no kastaman ti arawatem. Ha? Kayat mo agad, ikang kati t-shirt mo. At t-shirt ko, pabulutan ka. Ang balim, mate. Sige. Waiter. Ay, sir. Another tip. Alala, sir. Kuyo kami suna. Mabang pagsukatan.
Sir, itulatan, sir. Ano na? Nelson ko na. Itulatan, Nelson. Kataglatan na ito natungrit nga batok. Kaya na ito paldak. May palbult cooking ka short. Gura ka, pantalon. Kastam na ta kami na yun. Sa Jeton Hotel, pagbaduam. Sir, i-hotel mo. Ilaksidan na kaya't mo, maturog kami dito. Abay, katawa ka. Nagamindas ng istorya. May isang, may isang customer, may isang restaurant. In-check-in na magpalpalama. Ka-table na penganangan. Loko nga, bay. Mati ko ma. Agpadpada kami matapalamoy. Abay, agpalpalama ka kumarot, sir, kada do kwartam. Abay, no do kwartanan, hanang babal nagpalpalama. Anak at nagpalpalama. Katay, awang kwartana. Abay nga rin siya. Adok kwartak. Namdanda ni maibusin. Agpalpalama ak mantiarig na. Ano pagpalpalama ko ma, sir? Agpalpalama ak ti ayat. Awan sa serbiti kwarta. No awan ti ayat. Mawatam. Ura adok kwartam no awamot mangipatpatig ka. Adadakit nga ipatagda ka, sir. Adok kwartam. Kwarta lang yung tinapatig ka takwada. Anak isuro kaputan. Padasa kundi kita. Sige, sir. Ngisok ko na. Mono bill me. Itugot ko lang ito arakin. Bag ko. Kada ito isang nga naibos ng peer. Alamilatan. Itugot me. Sir, panghimba naman talaga kayong kuwana. Sa bagay, sir, nalapsat. Mga ko di kita nga dialogue manong naming him kasla, maitay tayo ka. Kapo siguro ito na inom ko nga beer. Kahit kapo ta, nabarte ka kamit manong naming, noon yaman ti kayat nangaramidan kanya. Well, no liklik-likak man na kiti lalaki nga mangramas kanya, nga rita ti kapo na no aping kay kayat ko nga nadungritak tapno awan ti ag-interes kanya. Ngam dito nga Nelson, tikas to nga iramid naman. Asin na ti sangat talik kang kuana. Isulat na karamid tikas to. Itikas kanya nga kabangsit na giti tao. Inayaban nak, pinagbugunak, pinadramusan nak, sakam nagsahunganangan, kalpasan na, naginom kami. Okay, Rowena, are you ready? I'm ready. Kaya mo tumag na? Mukhang tsak kaya. Sika. Kayain ta nga doa. Okay kan? Salabayan ka. Gabayan ka. Atibayan ka. Atibayan akmet. Agin natibay ta nga doa. Agin ka makadanon tayo yung hotel na pag-check-inan ta. Good, di ba? Good trip. Nakasibu ka? Saan? Arak lang. Medyo dandanik maibos talong na yakin. Masilat na batin. Gamsak ba yung mabartek ta nga doon ang padpada ng santa ng kabila dito. Magder, asapo mo nga makadanon ta niti hotel. Kinaratuhaan na anikan na ti kwarta ti security guard manong name iti hotel. Tapno mapalubusan kam lang nga sumrek, nga kaduwanak, nga kastoy tarawatek. Nati pa nang ipagarup ti kwarta siya manong name nga nagpadpada kami nga nabartek. Nagpadpada kami nga nga bagtit. Iti pagbayadan manong name ti bellboy sir. Sino ta kadom, sir? Nga check-in mo. No biyak. Abay, na problema? Dati sama dati makikita mi ngagpalpalama dita. No problem. Nasa ka nga bayadak. O mano? Bayadak. Tumasang overnight. Can i-prepare mo na lang special room.
the aircon, nadalos. Okay? Masambol nga datwalya, kompleto. Oh, tip mo. Ayun, sir. Mamid lang, sir. I-ready ka talaga, di ba, kwartuyo. Kaslak lang may tayo manon Amy. Ngano ibatan na kung dinalson matulidan. No awidan nak sumursurot ak mitlata. Edi makadanon kami manon Amy ti may sa kwarto. Hey, we're here. Agam mong tig-Ingles. Tayo pa lang among ti-aging Ingles sa college graduate ta. Major in marketing. Inabod nun na. Sagbay nga, natay di ti parents ko. Naulila ak may takasikan ka. Napod nung ulila ka nga lamang. Nakapagretrarak. Sakta nang manage ti up ko. Negosyo da papangin ni mama. Ganyan ka nga. Nariigad kong istoryahan ka. Tibiyag ko. Okay. Kahit ko dagdigos. No kasto yung nakainumak, kasapulak, panagdigos ko. Shower. Nang naruna ka. Ruwe na. Kasapulam, tagdigos, syoko ka. Kanot na o di ka managdigos mo. Tsakon malagip. Let's go. Agad ang tangagdigos. Sana pulos nga nagamak kan oras siyak manong naimidyak pinanunot iti posible nga mapasamak kada kami. Di nakkarugit, idi tanadong ritak. Di adadan manong naimi, idi tanakadigosak nagsabunak, sinabunak ti amin-amin. Nga oray met isuna, nga makitkitak, kinita kami. Aging ka nagsinabon kami pa yan, mano. Aging ka nariknakon, mano, na iti panangarakop na kanya. Aging ka nariknakon, dagiti nabara nga bibig na ka, dagiti bibig ko. Iti barukong ko. Iti amin-amin ko. Kaslaklag tagtagayin na panon na napuutak langin nga da kami ni tirabaho ti kamang agabgabo. Nga nakariknak, tinasangsangay ng saem, idi maburakin salsalabet mata ka kristal. Naging ka nakariknak, tinaulit-ulit apa nakaitayo ka kunada. Gabuti rugso. Gabu manong nami, iti mandar ti puso. Gabuti may bagbagak iding ulit-ulitak, kay ni Nelson ti I love you. I love you. I love you. I love you more. I love you, Rowena. I love you. Edi ba kariingak manong nami napabaring kwasak? Kay dakit ikama. Nga, awan terwatek, madaulas ka na para mo, di ba ki? Ken, ada na buong ko nga sobra iti abay ko. Inalak, kinitak. Kwarta. Rinbribo a kwarta. Kanada. Apag isumat manong naming nakalukatan tiri daw ti banyo. Irimuan ni Nelson. Okay na. Malagip mo tinakang ko. Warisi ka. Abay nga nakarubot ka nga. Nakasuot na bakpak mo. Rumor na ako na rumor. Ano na ito eh? Ibate ka kwarta. Ada surat ko. Basahin latan. Mabit lang. Mabit lang. Tadapay bagam. Data lang yung tinabati ang kwarta.
Mabali mo sa rin ita. Para ti panang balbali mo tibiyag mo. 20,000. Basit lang. Imisolangin tinabatbati. Talayang kwarta nga takanyakan. Pagpletek ng gawid. Nagsublit ng kapwak. Pumanaw ka? Agsubliak to. Mabrit lang or, basahin dito surat mo. Basahin to nurawan ako. Ulitek. Agsubliak to. Urayan ka, Nelson. Imadangan manong nami kit idi adda iti ruwar wan ruwangan nilukat nan tiri daw tapno rumwar ko man. Nelson, agsubliak to. Inyulit ng imbaga. Urayan ka. Inulit ko men. Sa imadayon manong nginrigip na pa'y tiri daw. Inuran ko ti surat nga dito nagtisobre inailigpit manong nami iti baet dagiti ribo ka kwarta. Binasak. Ruway na. Agyamanak tadimteng kay ti biyag ko. Bigbiga kasi kati ng silaw ti panunot ko. Dadati ka po nanwapay nga. Kalikaw kumakmat lang tagsublit na kapwa. Tapno balbaliwak tumandang. Tabarbaryo ng pintas tuntita na nga turungek. Iti balbalyo ng ayadang ko. Ibatik na ito'y kwarta nga nabatil kanyak. Natilangan pagpletik tanda kanyak nga gawin. Tagsublit. Usarim kumarit yung kwarta. Para ti palang balbalyo pantibiyag mo. Samo ko man ng sublian petag palpalama. Sumarik ka kumati mabalim mo nga trabahuan. Ngawan ti mangganda at itidakas ken ka. Italangan na iriknak na ito'y. Natsak pulos na rik na ito sa pali. Ay, iten ka. Panawang ka. Ngibagsubliak to. Sabi ko ma. Tamang orenak. Manong nami burbur tsaka niyak noan niya ti klase nga tao ni Nelson. Adahan ti kwarta. Inibus na. Itawan ka sa iskan na. Kaya dito intad na kanya kiti sulaing ang tinabatbati nga kwarta na. Iti laing pagpleta na ngagsubi dyan nagkapuan na ti kwarta na ngagam na. Siyak ka no tinang silaw ti panunot na. Kasano nga silawan? Ti may sa ngagpalpalamakas kanyak ti panunot ti kaskan ko ana. Nagwapo. Ken baknang. Langana ti baknang. Yung nagag ko manong naming malagip ko na uli la kanumot nga demang isuna idita nagraduarin ti college. Impakat na kano ti inadal na idi asikasuan na ti negosyo da. Negosyo nga na panawan dagiti naganak ken kuana. Sa din itantiyan ti negosyo na. Apeng yung pimanaw, ken nakadano ito ito ng probinsya. Apeng inibus na ti kwartana. Nangag ko pa yung baga na, hindi kasarita na ti waiter. Nga to kanong nga babae, tinaramanan na, na binaybayadan na.
Awang kanupit na nagayat kang kuhana. Tadya kanula yung kwarta, ti pagayatan da. No akong kwartanan, saan da lang kayat. Nangikadengak manong Nemi, takas lama ulit-ulit dyan bagana. Usarek dito a kwarta. Para ti panang balbali ko ti biyak ko. Babayan iti adda nga kwarta kon manong Nemi tinawagag ti bellboy. Abay, nabagam. Nagawid ta kadwamon, di ka check out? I-extend ko. Mabalin. Nagbayad ka lang hindi. Kaya mabalin ka din nga. Baunan ka. Tandanan ka. Ano ba umuha niya? Igatangan na ka na giti arwatek. Panty, bra, short, pantalon, bestida. Ibaga ka nga di size. Ang kakumata nga. Ito tigatang mo. Tandaan mo reto'y. Baklang naman gayo. Kung nagpalapalama ka. Wano, diyan nang i-check-in ka. Inikan na kat kwartam. Binayadan na ka. Nagbalor ka matang nagpalpalama. Mabaling nga din atong palan akon. Diyan kami kahit nga rumuhara ka astoy. Kato na. Sige, mabigla nga ron. Kasta nga ron tinapasamak manong Nemi kat idi at dami na nakasapulak. Malbali man nagdigusak. Damatan manong Nemi nagdikasapulak. Eh, nga rin muhara kon manong Nemi. Nag-check out ako. Hindi makita na ti bellboy manong Nemi nga nangasis kada kami. Sinagawisiwan na ti loko. Wow, sexy! Ay, sikawat gayam. Nagpintas ka with gayam. Hamog lang ko mga napintas ka o nagpalpalama ka. In-check-in ka kumamat. Bastos. Di mo na nga naramid ko manong Nemi nagsursur na sumurek iti trabaho. Orang lalakadandanon manong Nemi tigit ti baybay. Dito yung nakakita kiti may isang seafood restaurant. Wanted dishwasher. Aha. Mapanak kag-apply. Masapol mo. Nakita na di placard yo wanted dishwasher. Sika? Para inaw? Pintas mo? Isumat di bakante di. So, ni Tata si daw. Tata! Yes. Adal sa kayat na sumurek nga para inaw. Ay, baga mo nga masidig dito eh. Baga bigat yung Tata. Sigat para inaw no naglapsag ka. Isumat di bakante Tata. Hindi kita. Okay mo na. Kaya mo, stay out, stay in. Stay in ko Tata. Very good. Very good, very good. Alala. Umay ka, sumot ka kanyak tayo ipatuldok yung nga pagyanam. At dapat sila kwarto nga pagyanam, ha? Eh, maguri ka, masapol nga, naglagay pa mga ilaklo ka, o maturog ka. Tapi Tata. Eh, hindi tagalapsat mo. Ang mga nusar ka na karatay, data security card, wala na tayo utility man ka. Uno sakti subrek. Eh, Tata. Naangawak lang malasan ko. Ano taga mo? Rowena. Rowena, siyak ni tatang na si do. Aking kuka dito yung seafood restaurant. Yan. At sanga na dyan, banda na ti amyanan. Inimat misis ko ti bang mamanihar sa dyan. Dua lang. No ka-busy, no ka-ado di kito. May kita talagang busy. Atot may nawan. Madamdama. Atot may mangal daw. Nangro na nga adot customer tirabi. Agpating katay ti alas 10 tirabi. Wala tapay alas 11 no basta nga adot customer. Habalit stay in ka. No malpas trabaho, turog mo sigod. Sa kanto gring di oras ka pa nagring mo. Nagyaman Tata. Sige. Agsukat ka nga ro din. Kahit sukat ti para inaw, Hanga sukat ti pang paseksi. Ag-short ka. Ano na.
agpalda ka, bestida ka. Nasapol nga nakaawan tag parpara nga, mga no adto digiti masulisog dito. Baka pati sakit masulisog ka. Ang ango ko labalasan ko naangaw ko Renong giyak manong namin tinagtrabaho ko dito awan sa bali nga ramidik na nagtrabaho. Aginaw, agdalos, pasaray tulungak manong namin nagitiya. Waiter kada waitress nga mapanaggumong o nag-serve na narunan ado nga talaga ti customer kang runan na una nga talaga manong customer ka trabii umay damang rabi sa danto itulturo ti agiinom nagiimas man nga min nagitipotahe nga pulutan da kanisdaen da banag nga medyo pimintasin ti pamagik sana kon nga slim gabota nahimas manong nami nang runa ka nagidi-stream kada sugpo manong nami. Itatasido manong nami ti panaka-chip cook, chef. Nga magmamandralata. Sipsipotak man no kano aon trabaho. Buy-buyak man latat panagmandar na, panangisuro na. Basta rin tumultulong kag man no ka, manong nami ag-prepare, kadagiti ingredients. Ito na minsan manong nami nga absent at assistant na. Ay, Rowena! Ay, ekstata. Awan inawam, adot, inawam. Lipasag lang tata. Orakit, aduman pa rin masapol. Umakan to tayo, suro ka, ha? Awan na assistant ko. Sikat pa nakasistant ko. Dumngag ka, tayo bagak dagit aramidam, okay? Nay, namunag gumanat datang order. Alisto pa nakasusuro manong na Alisto ka magayam nga masusuro. Oresan ka nga mandaran, tsak ibaga di aramida mo, kayang-kayang, di ba? Mundata. Okay. Mas pagarigan lang ang bes ka sikat assistant, sikat nagbaling nga chief cook, wano chef. Kahit mo. Kahit ko, sir. Ay, tata. Amo, ado di kita naglabasin dito yung empleyado kito. Ito makandakas. Nood na makasusuro dan. Sumina dan. Agbalindan nga kompetensya. Jack mat isuro amin ng sekreto ka. Tapos saan da nga matula. Nagitiri. Pag sublyo-subyan da nga nanam. Nagitiri potahe dito. Amo, ito man nagpapadagat. Sinigang, lidengta, tinuno, nyaman at sakabetsik. Ano naman, aslaman ta na kita luto iti shrimp, kada luto ti sugpo, luto kada iti shells, gagapo ti bye-bye. Saan nga matulan, ti sekreto. Amom no, kahit may kumalang od at tupay nga sanga, branches dito nga restaurant, kahit may dududwa kami matlatang nagbibiyag kinimisis ko. Dugiti anak yung tata. Nadadaamin na dyan Amerika. Kinabot no, nakatay-ay banda kami sa Jai. Napimpinas ko nung nagbiyak sa Jai. Anak ko matubrami sa Jai. Danto siguro gundaw nga pilit nga talaga mapangkam sa Jai. Naroon na no, pagkapsot kami ton. Kaya kasapulan mi ti panarabi ni kidanak mi. Aduman ka dito care home sa Jai. Wala dito Yung mawangkas mo lang ti dumen na, iti anak kang kade. Napipinas mo lang no, ti mga sigasok ka, no bedridden ka, kit anak mo mismo. Tano sa mga anak, sos, irurumanda ka. Nga mandamat ti kiti anak, tata nga, adadang isudat may rumen, iti naganak ka nakwada. Una, yung nagita anak mi, iti asawa, kat pinatahan rumidang na siya. Iso nga mo kung balidang ang tultulog na siya. Di na pupuutan manong nami ti panaglabas ti panawen. Adun ti nasusurok manong. Ore panawan na kon manong nami ni tata si Do italag ng kaniyak ti panang manage iti bain na branch ti restaurant. Ken kastamat ang kadagiti panagluto. Siya akong tagmandar manong nami ti aramidan dagiti empleyado iti kusina. Siya akong timang manage sa mga turong kadagiti waitress kada waiter.
Aging ka nga, adumaten na kita karam kanya. May sagatakuan na manong name ni Roel. Ni Roel, kat nadanon kon amay sa nga waiter idin manong. Madmadlaw ko idin manong name nga dapat nagkrusonada na kanya. Tadadari kiti ba nagasang kong amo, idagdadamo ak tulungan na. Nadari kita madlaw na mang bastos kanya, kat isot mga sakit kanya. Aging kapormalan manong. Hi, Rowena? Abay, Roel, na problema mo? Nagagasgasat ka? Abay, ba kang nagasat? Nagalistot asansong. Simrek ka para inaw. Hindi ko si Candy. Assistant manager ni boss. Si Kapayente, chef. Kaputo sinusurwan na. Dumating kita sinusurwan na. Hindi makasusurudan, pumanaw dan. Baka kastad tumati mapasamakan ka. Pumanaw ka. Tapnoan niya. Tapno ka confident siya. Awante, gandat ko mang panaw ganitata si Do. Katsi ka, aba nagpatingga ka lang ti waiter. Anangarot pa eh. Kat kastoy, adagarot sa baling asensuan ti waiter. Nadilag patingga ti waiter. Malagsid na no, si ka nga manager. Kat tagbaling kantong asawak, di asawa nak dun di manager. Si Kamot, Roel, kang angaw ka. Hana ka kang angaw. I love you, Rowena. Kumay kanto pasyaran di balayo. Tapno, bagak mutlag sa diay. Anong balayo? Dito iti balay ko. Ayaw na niya. Into nag-close ti restaurant. Umay kanto pasyaran iti unag ti kwartom. Loko ka. Habay ko masumurig ka iti unag ti kwarto. Una saan? Ora ka nasapag palat alas 11. Abay nga santang pasya. Mapandapas pa sila di plaza. Mapatando ka na iti bar. Agordar ta ti mainom kin mapulutan. Ano saan kin mapanta ti video o ke bar. Amok na kanta. Kantaan ka. Royal, maturog tan tulangin. Dapat na pigsatan to para itong bigat. Sabi nga di may kanti bagay iti panag-relax. Sabi nga di ka aglangan, relax. Ag-enjoy. Ag-enjoy ka, kabayatan nga si bibiyag ka. Itong bigat, baka matay ka. Sayang, di ka makapag-enjoy. Ako ba matamo ka boyfriend mo Wano, at ka di sa baling nga lugar? Ngayon, imuta mo ti bagit, pati cellphone. Awang pa cellphone mo. Arantak di gumatang. Babaan ti cellphone, baka no anya. Baka no, makanobyo ka. Hado ti kiti phone pal kada chatmate mo, kada textmate. Pinanggustuak namin sa ni Roel manong name. Iti may isa nga alas 11 tirabi. Remora kami, napakami ti plaza. Lumaninig ka na ng ti imak, may wagteng ko. Abay nakikaw ka. May tukaw ta ka na ito, Benz. Abay naman na cellphone mo, tikit kitam. Nagpintereng do ko esak. Tabno adot. Gagayim mo. Siyempre. Kanadasap sa pulek. Nagan nga Nelson. Pilyado na. Nakamot pilyado na. Tsak mat siya Nelson. To, loko ka. Di pa dasam aming agnagan din Nelson dita. Nakadado nga ron. Kit-kitam dyan ladawan na dyan profile picture. Ada na kita ada profile picture na. Nga ladawan na mismo isuda. Madamad na kita yung awang picture na sa balit profile picture da. Sino nata nga Nelson? Nanging karing agsubli. Ngayong karekmat nga oray na. Kaano? Agtalo ang tawanin. Anya? Mani po di sumrek ka?
Akas para inaw. Ngayon ka na gito eh. Amo na ka dito pang sapulan na ka. Pagsublian na. Saan? Oo, matlagayan. Baka nagsubli. Mawang ka matin. Baka sinsinapol kayo. Imbagam tinagan mo. When? Abilyado. Saan? Ruway na lang. Patpata kayo matgaya. Mga hang na yung bagat apilyado na. Apay na ilap ka kayong kuwana. Nistoryak ti kabibiyag ko tinapalapas. Baka hangga mamati, Roel. Biyag mo nga niya. Idagam amukam kini Nelson. May sakang nagpalpalama. Oh? Nagpalpalama ti kasta kang kinapinas na? When? Adadaywan na gini tao. Kabangsitdak. Karugitdak. At nabangsitak nga taa. At ano masidagdag at aputan dati agungda. Ngayon ni Nelson, saan nga nagamak kanya? Among gadingin table na. Anya? Iti restaurant. Nga pagpalpalamaak. Sumrek kumang, hindi makita na. Nag-interest kanya. In table na. Nangipwesto ti lamyasaan iti likod ti restaurant. Kasi sadya ka mga naglanglangamangan. Nangan. Kalpasan na. Sakam naginom. Nabartek kami. Napangkam nag-check-in. Kahit mo asawan. Halos nagpatang kami. Saan ako ng virgin. Roel. Adan ako na. Kanisuturo rahek. Gabatain ka rin ang subli. Isuro rahek isuna. Intulay latamat idi manunay ni Roel tinagaharam kanyak ngam saan na kung nga nauray tanasikugan na timay sa kanagiti empleyada waitress mano. Kalisudan tinagasawa pimanaw din ti restaurant. Manong name adan pito nga tawen ko nga kas empleyada iti restaurant. Nga mamano pekit din nga umay pumasyar ni Tata Sido. Talag na kung nga namin pinsan kanyak manong name. Kaya iti may sangal daw pimasyar ni Tata Sido. Rona, kumusta na ito'y nangipatay widak iti laing kong templa. Ngayon sa anak met nga kinakompetensya. Gusto yung data. Kung magkatag-asawa ka matayin, ano tao mo? Nilagsi ako niti kalendaryo. Di ka 32 mon. Ano di kang asawa? Awang mati, mga asawa ka niya, tata. Kaya lagod nag-aram ka, kararam ka. Sabi ka din nata, ay, mapilit ni kita anak mi. Nga talagang kahit dahil nga mapangkamin sa di Amerika. Nayunan nga tawin ko kat adadi kong daway nga sumurti sakit ko kat. Kung nada ka napimpitas ka no, tagpaagas sa di Amerika. Nalaklak ka no. Kinsig sigurado. So nga, mapangkamin nga gasawa sa di Amerika. Kasi nung nga rin tinegosyo ito eh. Dejay restaurant nga iman manage ni Mrs. ko. Nailakonan. Ito lang ang tinabati. Ilako yun man. At ito lang ano. Dahil manggatang tatakit sanda nga kayat ng talin na digit empleyado. Baka dabukod ng empleyado. Di mo ka di kayat nga siya manggatang. Mano nga tawon mo nga trabaho kanya? Kinawamad sa bali paggastusan. Di ka mat na arjud. Mano da pangipat patuludam. Horror no nga kitibang ko tata. Katangin mo. Bagahang humanay dyan kumartak. Kahit no saan nga umanay,
Hindi, ininota mo tanagan. Aging ka maturpos mo. Siguro na talagang bukod mo dito, baka adopan na panunot mong innovation nga pumimpintas. Huwag nga rin tata. At umat kahit ko kang ising-asing ka na kayo. Orat na nalawa mo't pa lang. At upay bakante na likod. Bakit sugat ako na. Gundawaya mo, nalawat tilote. Nagpintas nga area. Sa sikatan nga restaurant. Hanang nasgan pa yung advertise mo. Alahik tata. Basta nuhang umanitor nung kukakwarta. Tinanagak. Uy, no problem. Ikaw pa. Agyaman nagtata si do. Agyaman nak. Saan ko nga binalbaliwan tinagan na manong naimita isungarod ti sikat nga nagan na. Ngayon nagbaliw manong naimi, di ka duma, adada nga pinapintas ko manong naimi. Kailangan di kita lamisaan, more attractive manong naimi. Sa nagkaksanak pa manong naimi, iti bakrang, nagsumbangin na bakrang kanitilikod. Limawa manong naimi. Nga ididamo ket kalawakaw, nga may di mamuandan nga nalawa manong naimi, sa laing nga nagiti individual, wano pair by pair, wano family, single family ti umay, no, nagbalin pa yan nga, napakaangayan ti party. Birthday party, panagbunyag, welcome party, reunion party, kapag nalawan manong, ada pa yan conference hall na, pimintas alimawa. Imado iti customer ken imado ti income. Imado maten nga tawan nga panagururay kumanong. Nangaramid akpayan ti pamuspusan, nagpanawagan akpayan ti social media. No sa sino ni Nelson nga namaamok iti maysa nga malem aging gana nga nagkapangan kami, nagkainuman kami, aging gana nga nagpatnag nga na ninanam iti ragsak. Yung mga umpulos manong name iti response, at dadag iti mang lukluko lang. Na siyak ni kastoy nga maumet. Sa nga pulong nga tawin. Mabanbannog maten manong name, di kita subli-subli, agsisinukat, nga agpropos kanyak iti ayat. Saan nga tinungpal ti kanina? Agsubliak to ko nana. Imbagakmet nga agurayak. Manupi nga tuwan. Santo, mauray ko isuna. Manupi nga tuwan. Ni Noel manong name ti kabaruanan nga gararem kanya. Inistoryak kang kuwana, tibay papan kada kami kini Nelson. Naglaing kang ramin ti istorya. Di ka mamati kanya. Kasano ka mamati hak nga ti may isang manager, owner, ti may isang sikat nga restaurant, kat dati nga agpalpalama, nga nagpintas. Sa bagay, sana ka mas daw na talaga nga saan ka mamati. Ngayon dahil natin po, no? Ang damay sa nga lalaki ng balbalo ti biyak ko. Nangibati ti surat, ken 20,000 pesos to be exact. Nga nangrukyak, nga nagsapol ti trabaho. Gimata nga kitirawatak, siyempre. Sak nagsapol trabaho. Imo na, nagbalinak nga, dishwasher ka na ito nga restaurant. Aging ka nga all around. Aging ka nga nagbali na assistant chef. Nagbaling nga chef pa mismo. Pero nagbali lang nga owner, manager owner. 10 years ago. Nasuro ka naman sa sampo lang atawan ko dito. Adoro Ryan.
Kat no samon nga maoray. Adak met, Rowena. May karikadikan ka, tikas kanyak, nga dating ang palpalama. Hindi mo pa dyan ang palpalama kidi. Mamati akon. Kat mamati ka kumamat ka matpatag ka. Mamati ak, Noel. Ngayon ito'y pusok ti problema. Saan nakabaylan ng ibaw ingkang ka? Kaslasan nga mabandong agururay. Iti may sa lalaki nga nangikaringag subli. Minamuo yung tararamitem. Iti kas nakakabaoten di panawen. Baka adda itan asawa na kana doon ti putot na. Apay palang raskin ng orayam? Gabota yung kari. Yung kari naman ti panagsubli na ngamsa na ka tinungpal. So ba't nga saan nga dagas no ti mo tungpalin ti karim nga orayam iso na. Aguray. Kaso nagkabayag mo aguray. Tsaka mo. Ano sa sabi nga ron ti sanikuam? Noowa mo ti pamilya nga bangunan. Ado mat di tadig di mabaling nga tulungan. Kasanon ti bugot mo nga ragsak? Naragsakak na tumulong ha? Ay, nagrigat ka nga maawatan, Rowena. Nagrigat ko nga alukoy ang tapuso. Kaya di may sa nga rabi, manon nemi bisyak, iti kusina. Agmamandar ka na kiti padak nga diti kusina, mano. Idita, ada, nag-order manong nemi. Iti special order. Mamano ti kasto nga order ha. Bun ma'am, ngam kabel na kanong bayadan. Manuda. May mesa na ma'am, lalaki. Kapag may mesa. Isa ka mo ma'am. Sige, aramitak. Pero di masango, siya to tibapan mangiserve keng kuala. Dim light manong naimi. Dim light to nagte-restaurant. Dapat pintas, romantic ako nada. Sa Adam at na pintas, romantic song, rumrumar ka naging speaker, maniputi stereo. Jadi awit ko manong name iti order, ti customer, kat napanag iti suli, ngayon na. Nagmamesa ng peso. Nakadumog, amang dumdumog di cellphone na. Sir, dahito yung order yo. Idi tumangad. Nakiktutak. Dandanik na ibatan manong name iti gigamak nga tre. Sika. Napatakder man. Rowena. Nelson. Imblastar ko ti order na manong name isak nagtugaw. Sila jak pala maalaw tiriknak. Rowena. Nelson. Ito gayon pakasarakin ka. Sinapsapol na ka di. Sinapol ka, amaman nga nakadanunak dito eh. Kapanak ti restaurant. Nagamamuanta. Dinamag ka nga maon na ibagada. Dapat na nag-check-in iti hotel. Nag-check-in ang tao. Kaya nga, tinamag ko sa dyahin, no? Inututi sikat na imas nga restaurant. E maganda ito eh. At sinalsudan, no? Kaya't ko ti seafoods. Alaman ko na. Maganda man dito eh. Dito ka nagtatrabaho? Dito yak na nagtrabaho ngayon muna. Kalpasan din nga nabi, nakastrek ka kas dishwasher. Aging ka na susurok. Aging ka nga. Nga niya. Siya akong taking ko kakarito nga restaurant. Oh? Mabalik ka din awis ang road manager, owner.
Oren no sa ang sample ti katebol dito, mabaling nga baliwan na tagkatebol. Yeah, sure. Mabalin ta tuminom? Sure. O, ada brandiyo? Da. Adamat birmi. Okay nga, siya akong timang serve, agi-serve. Siya akong timang alat ti beer, kan, ano nga brandy. Nakaragsak kami manong naimi kaslaawan kaduhami dito nga restaurant. Kat-katawa kami nga. Di minamot kat-katawaan. Oh. Ore no. Ang agulit ni mister mo. No. Makitebol ka. Oo, pesawak. At ka rin, di ba? Nagsubliak to ko na. Anong sugmat ko? Agoreak. Inor-oray ka, Nelson. Rowena. Siguro. Nagsubli ka ng pesong andan pamilyam. Ako ang may pamilya. Apay? Kapatas katikait ko ang kapamilya. Susiblya. Ingkarik ang subliak. At tuyak. Tinumpalkon. Nga maatpain talang ang subli ka. More than 10 years. Kaya't ko. Ito pa nagsubli. May kariyakan ka. Ano namin tinapasama? Kulang man ay busang ka ti kwartan. Nga dyan lang pagpleta, pinagpletam, tinabati. Kitigidik na do mga kwarta, wintad mo kanya. Pinasan ko nagidig kakayim ko. Nagpatulungan. Imamesa lang tinakatulong kanya. Tipud-pud nung gayim. Sa mo lumaduktalan, nupod nung gayim mo, timay sa gayim, no awan, mabalim mo. Iso na, tipud nung gayim ko. Nagpatulungan kang kuha na. Impastrek na, iti kukuha ti, angkel na ang negosyo. Sadya kong impakat, iti korsok, major in marketing. Kasi matip, negosyo mi idi anda pa lang, digiti negosyo mi, nga pinanawang kanyak, digiti naganda kanyak. Iso na dyan Impastin ko ng trabaho, nagurnunga, sinukatak, ti pinanawak idi nga family house mi, nga inlakok. Nagipatag-direct, tibukod ko ang balay, kompleto dari kamen. So, ang sapsapo lagi tan agbaling nga ina. Agbaling nga, Reyna. So, nga nasapulang kan. Ito pa nagsuplik. Agyaman akta na koloray ka. Nabartek kan? Amay ko ma, nabartek ka. Basta di umamunti magbagam. Nakainuwak man ti aduwang sana ka nabartek. Sika nabartek kan? Baka saan ako nga makatakder. At ibayan na? Papananta? Intak check-in? Agkadigos ta? Awanti, panakabalay mo to'y. Da, ilida mo, basit a kwarto. Gagangay a kwarto at siyempre, diswaserak lang. Gagang, hindi siya akong daking kuko. Pinarenovate ko, inikakti extension, dimakel, limawa, pimintas. Gagang, da pala paset na panaka. Sa bali di panaka-opisina, sa bali di panaka-kwarto. Panaka-kwarto. Mapanda sa dyan? Ito ko talaga ito saan tangan ibos nga mainom ken pulutan? Mabalin? Gabo ta nagsublikan. Nagoreyak. I love you, Nelson.
I love you, Rowena. Ket naulit manen day di damo mi manong mi apa nagkakwarto. Naulit manen day di damo mi nga panagkadikos ken ni Nelson. Nga saan akong nagpalpalama, san mat na palaboy nga kas kanya kisuna. Wen manong mi no kasano ti imnas ngayon kam narik na idi maspay ti imnas. Ken imnas nga addan pagsiguraduan na. Nabuti arasas kanyak manong mi ni Nelson ti William Mary mi. Kung nanay di manong mi nga panawon mi dito nga lugar ng tsak kayat kunak iso nga siyak tinapaturay. Nag-resign iti trabaho na manong mi tinaggapuan nga syudad ket nagsubli dito probinsya. Tapno dito'y manong mi nga balbaliw nga mangipatakdar kami ti bukod mi nga balay. Iti mismo manong mi nga abay ti restaurant tadamat bakante nga lute nga tamtamdagan mi manong mi tinapintas ken nalinak abaybay nga nagpintas sa buyaen no kasta nga lumlumnek di init. Nga itimet daya manong mi nagpintas nga buyaen dagiti napintas iti panagdakkel na nga muyong ken iti panakabuya iti napintas nga panagisem ti lumlunggak nga init. Kaslasanak pa lang nga mamati manong mi. No lagi pa tinapalabas. Iniubingak nga pinanawandak digiti naganak kaniya. Inrurumendak digiti kabagyak ket nagpagabarnak arinames ti asawa ti ikit ko. Nga dito ti puon ti panagkatang-katang ko. Nalo, mereka kering na dumag klase ng trabaho nga mawon sa baling nga gantat di no saan nga mangrames kanya. Aging kakinay kayat konti nagbaling ang pagpalpalama nga nadungrit tapno awan tagpanggap iti dakas kanya kamang rames. Wen, naging kadimteng kaniyak ni Nelson. Ni Nelson nga arig namat tagpalpalama iti ayat. Kinay kayat naman mi nga ginastos digiti kwartana iti awan kays iskan na. Ano sa dinuman ti papanan na ag-check-in, uminom, gumatang iti babae. Sigon kang kuha naman mi. Inyembes na kano ti kwarta nga nabati digiti naganak ken kuwana. Ngem blino ko dalaeng. Iso nga sakbay nga maibus tadda kanyak kunana. Nagpaspasya rin na dumaduma paset iti pagilian. Tapno laeng ti kasta ket turungan na uno sa pulen na laeng no anyat ket batugan na ken pakaikarian na. Ing nga nagsabat ti dalan mi ket idi maibibusen ti kwartana intadda kanyak tinabati sa nagsubli. Iti nagkapuan na tapno balbaliwan na kano ti umaddang tapno suruten na iti netuding nga dana para ken kuan. Nagsublimat lang ket nagbunga ti panangururay ko ken kuana. Agi kagada kanimat lang tinaikari. Nagtaktak ko na itong palbiag. Naadaan kami, manot mi, ti duwa nga anak. Ken ti restaurant nga ginatang ko manot mi na nayunan ti duwa nga branches. No may saan na ka matulungan ti asawa. Nakasarap trabaho ti lugar mi. Ngayon napintas ti anayos na. Sakla nagsardeng manot mi, di kapigsa ti lockdown gabo ti pandemya. Magsip nga midid na ilif amin digiti dinteg nga makiparit manong mi iti panagpasyar ket naluktan matmanen nga isu itatag dama nga nakimamanis nga negosyo. Kabayatan manong mi ti kadda digiti duwangan anak mi nga addan iti elementarya. Dahito nga ro ti pakabuklan ti pakasalita manong nga nakintaklin ken ka agyaman iti panang-accept mo kalpasang nag-friend request ken ka tapno lang maidanon ko tindetalyen ito yung pagkasalita. Ngayon buray ko matitira ito yung programa. Mabalin siguro nga dali kitisan nga mamati na siya kat dati ngagpalpalama. Nadungrit akabangsit dagiti tao ngayon dimteng tikas ni Nelson. Ni Nelson itinted ni Apo Diyos ngayon sagot kanyak nga para kanyak. Tapno tikas ta kat agragsakak
kanagragsak tabi. Sabi ko man, tadamat na ibating nga anda, liwliwakin pagsaramihan di biyag, kanagadipatak nga di biyag, kanagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Tuloy nga radagyaman nga pagayam mo, Rowena.